Good afternoon po. We are the students from Mapua Institute of Technology and nandito po kami para mag-ask ng few questions about procurement. So for the first question po, what factors are needed to be considered before estimating any project cost? Unang-una, kailangan alam mo yung scope, including yung inclusions tapos exclusions. Saka depende pa kung anong type ng project yung i-construct or yung ipropose. Kasi meron tayong horizontal and vertical dito. Kung vertical, kailangan mo ng OPR or yung owner's project requirement na kung saan nakalagay din lahat ng details ng project from pre-con hanggang post-con. So, ano ba meron dun sa OPR? Nakalagay dito ito. Ito yung sample namin ng OPR. Nakalagay yung location, that area, tapos yung kapag residential, kailangan mo ng gross leasing area. Kasi dun kinocompute ng owner kung magkano yung magiging profit niya sa isang typical na building or residential na building. Tapos, nakalagay din kung ano yung mga kailangan niya, like sa parking, kung ilang parking slots yung kailangan niya. And then, ilang units ng floor. Ilang units ng floor. Tapos, nakalagay din kung ano ba yung mga telco and internet provisions nila, and then yung cable TV, and then other requirements pa ng MEPS. Tapos, nakalagay din dapat kung kailangan ba ng enabling works. Like, sa foundation, kailangan kasi ng kailangan malaman din kung kailangan needed ba ng board piling, kasi may mga lupa tayo na hindi siya pwede ng typical na isolated footing lang or mat footing, kasi minsan dahil masyadong mababa yung or masyadong malalim yung bedrock, minsan kailangan pa natin mag-provide ng board piling. Yung board piling kasi is napakalaking additional cost niya sa isang project. So, ayan. And then, syempre dapat alam din natin kung anong type ng project delivery system yung gagamitin sa project. Kasi may iba't ibang types tayo ng project delivery system, like design and build, build only, CM at risk, CM only, etc. Kasi dun babase yung contract na gagawin, at dun din nakabase kung magkano yung kokostingan natin dun sa isang project. So, yan, isa pa din yun. And then, nakalagay din dapat yung provision natin for labor escalation sa material escalation, like yung rebar kasi hindi siya stable. Lagi siyang nag-iiba-iba in a period. Pwedeng masyadong malaki yung maging difference niya. So, dapat nakalagay din. I-consider din natin yung escalation ng labor and material, including na din yung equipment. Tapos, kailangan din nakaspecify din kung nagko-comply ba tayo sa codes. Kasi yung cost natin, pwedeng hindi tayo mag-comply sa isang code. Kaya, pwede tayo mag-arrive sa isang cost na pwedeng code compliant or non-code compliant. So, yun. Kailangan din ma-verify din kung nagko-comply tayo dun sa code. Like, yung fire and life safety. Tapos, yung National Building Code, yung minimum parking requirement. Tapos, yung DCCR and other codes. Ano pa? Tapos, dun din sa owner project requirement, meron din tayong kailangang i-specify kung anong brand ba yung gusto ng owner. Kasi minsan may mga owner na sobrang specific nila kung ano yung gusto nilang mangyari dun sa building. Like, kunwari sa elevator, meron silang preferred na elevator na supplier like Mitsubishi or Hyundai or Otis. Depende na din sa kanila kasi meron silang preferred talaga. So, yun. Kasi, since iba-iba na supplier, ibig sabihin iba-iba din ang cost. So, dapat i-consider din kung
anong brand or kung sinong supplier yung gusto ng owner. Tapos yung isa pa, yung sa aircon. Kasi pwedeng tenant supplied or hindi naman, or hindi. Ibig sabihin, si owner yung magsusupply ng aircon. Kasi may mga buildings tayo like mga offices or retail na kung saan pwedeng si owner na yung mag-provide ng chiller or ng aircon at pwede naman like dun sa residential pwedeng yung tenant na or yung titira dun yung mag-provide ng aircon. So, ayun dapat i-consider din. Ayun. Tapos sa naman, sa architectural finishes, dapat defined din lahat. Kung ano dapat yung gusto ni owner, dapat iyon yung ma-specify dun sa cost natin. And then sa structural din, dapat naka-design din siya ng naayon dun sa natin sa National Building Code or sa NECP. And doon naman sa sa MEPS, yung genset. And minsan kasi may tinatawag tayo na 100% backup, pwede namang 80% or less. Pero nakadepende na kay owner kung anong kung ilang percent ng backup yung kailangan niya. And mostly puro yun lang yung kailangan natin sa scope. Tapos yung mga additional na natin like yung landscaping, tapos yung pag-develop ng site, like yung mga drainage, ganyan, naka-specify din kung dun sa OPR kung kailangan ba siya ni owner. And then, yung mga furniture, mga environmental graphic design, dapat naka-specify din kung included ba siya or excluded. And then, ayun. Saka, syempre, contingency, kailangan natin yun. Kasi, pwedeng, on actual construction, pwedeng mag-vary. Maraming mga factors na pwedeng mag-vary yung pinropose na cost kasi dun sa actual na construction cost. So, yung design contingency or pwedeng actual site provision na contingency, pwedeng si contractor yung mag-propose kung ilang percentage na total project cost na dapat na-verify ni owner. Kasi si owner, siya din yung magde-decide kung dapat ba niyang tanggapin yung contingency nito. Kasi yung ibang owner, hindi sila pumapayag na ganito kalaki yung percentage or mas mababa doon. Kasi, syempre, dahil nga may kinocompute silang profit, so dapat dun sa kung ano man merong capital meron sila, dapat dun nakapasok. I mean, dapat dun sa range na yun nakapasok yung magiging total project cost. Ayun lang. For the second question po, may you tell us about the most challenging project costing that you have been involved over the past years? Kailangan ba specific? Sige. Meron kaming isang project dati before. Isang malaking project siya, worth 12 billion project. Isa siyang mixed-use project na kung saan meron siyang retail, may mall, may residential tower siya, may office tower, and then, ayun, tatlo. Bali, residential or hotel, office, tapos retail sa pinaka-podium. Naging challenging siya kasi dapat yung cost namin nakadepende per SBU or per residential, per hotel, or per podium. Kasi, like dun sa podium, di ba buong retail siya? So, sabihin, si mall yung magkikater nung cost na yun. Kaso, may mga parts dun na kung saan si office or si hotel, meron siyang part dun sa podium na yun.
Bale, kailangan namin i-extract yung cost na para kay hotel, na para kay office, na para kay retail. Saka isa pa yung sa parking kasi dahil nga meron tayong minimum parking requirement na based sa National Building Code, dapat naka-extract din yung cost namin per SBU or per hotel, retail, and then office. Ayan. Saka isa pa, kasi isa siyang joint venture, ibig sabihin, dalawang contractors yung involved. Kami, and then may other international contractor pa. So, ibig sabihin, kailangan pa naming makipag-usap or makipag-deal dun sa contractor na yun. Which is para sa amin, additional trabaho pa kasi nag-cost na kami tapos i-relay pa namin sa kanila yung cost namin sa lahat ng considerations. Saka isa pa, dahil nga sobrang laki ng project na to, kumuha pa sila ng third-party QS kung saan i-check nila yung ginawa naming take-off or yung ginawa naming estimate. Saka nila i-validate kung naaayon ba talaga dun sa plans lahat ng ginawa namin. So, ayun. Medyo time-consuming siya, saka effort na din. Pero, ayun, okay naman. Natapos naman. For number 3 po, for construction projects, what capital costs are needed to be taken into consideration? Capital cost. Actually yun, depende kasi sa laki ng project, di ba? Depende yun eh. Like ngayon, may project kami. Bali, 2 towers lang. Pero yung binigay sa aming budget, kulang pa rin. Kasi hindi mo masasabi yung mga losses sa isang project. Halimbawa, na-estimate namin 10 cubic buhangin. Pero pagdating kasi sa site, dating dun sa mismong field, hindi lahat dun eh. Hindi natin masasabi na may masasayang. Kaya ganun. Depende rin sa gumagawa. Dun sa budget na ibibigay sa amin. Kung madadagdagan pa yun. Usually kasi kulang talaga yung inaalat na budget para sa isang project. Di ba? Ganun din naman dito sa atin. Next. So the next question po, how can quantity surveying correlate with procurement management po? Dyan. Actually, yun sa procurement, sa quantity, ang process kasi, kami nagbibigay ng materials. Kami, kailangan ng 10 semento. Sample lang yun. Hindi, kasi dito sa amin, parang hulay-hulay. Sa procurement, ibang department. Si QS, iba rin. Kay QS ang gagaling kung ilang semento, ilang pieces yun. So, si procurement, siya maghahanap ng supplier. Ganun siya. Additional lang din. Kasi, before mag-start yung construction, di ba meron tayong bidding, may pinapabid lahat ng packages ng isang project. So, si quantity surveyor, siya yung gumagawa ng BOQ na ipapasa dun sa bidders. And then, pagkatapos mapasa, syempre, i-evaluate yun. Kasama siya dun sa mag-evaluate kung lahat ba ng quantity or lahat ba ng needed para dun sa isang scope naisama nung supplier. And then isa pa, yung rate, sila yung nagva-validate, si quantity surveyor yung nagva-validate kung in range ba yung rate niya. Kasi meron tayong market price or market rate. Pwedeng dun ma-check kung gaano ba kalaki yung difference nung binigay ng supplier dun sa actual na market rate natin. Saka, since si QS, kasama siya sa cost control, or siya yung nagko-cost control, siya din yung nag-negotiate kay supplier in case na masyadong mataas si supplier dun sa budget niya. So, siya yung makipag-negotiate kung pwede bang babaan pa para pumasok dun sa budget niya. So, ayun. Ayan. Ayan yung Number 5 po, relationship niya. which between QS and procurement must be done first before the other?
Sa pre-construction stage kasi, of course, CQS muna kasi wala pang procurement na magaganap doon. Siya yung gagawa ng budget, siya yung magpaplano ng cost ng isang project. And then, kapag naaprubahan na, nagkaroon na ng proposal, nagkaroon na ng notice of award, notice to proceed, so magkakaroon na ng bidding, and then doon pa lang papasok si procurement. Bale, siya na yung mag-aayos ng listahan ng mga packages and then yung suppliers or bidders na kailangan dun sa per package na yun. Can you give us an example of a time when you encountered a problem during procuring and how you able to resolve it? Ma'am. Can you give an example? Pwede ba tayo bigay example ng project natin? Pero wag na specify muna. Sige. For example, yun dun sa number 6. Dun ba sa deadline to? Ng project? Kahit in general. Pwede in general lang. Kasi hindi nasusunod yun eh. Diba? Hindi kasi nasusunod yun. Bawa, nag-target ako. Nag-target na December 2018 matatapos ko. Pero depende sa mga contractor ko kung matatapos nila yung deadline naman nila. Like, halimbawa, usually kasi ang nadidelay si structural. Ang nadelay si structural, delay na lahat. Eh dapat okay yung structural mo. Kung okay yung structural mo, mas okay lahat, electrical, MEPS, yung MEPS mo pasok lahat doon. Kung hindi delay si structural, yun nga, kung delay si structural, wala. Yung time consuming natin, lugi na yung project. Kasi, siya eh, ang tawag dun, less time, yung araw na ano natin, masasayang. Yun lang. Ako naman, may isang experience na kung saan, so meron kaming mga contractors na kinuha para sa isang project. So yung tatlong contractors na yun, so nagbigay sila. Nahirapan kami mag-evaluate kasi hindi sinunod ng mga contractor yung scope na kailangan namin or ni-require namin sa kanila para gawin yung isang project. So, dahil nga iba-iba sila ng expertise, iba-iba din sila ng paggawa ng BOQ. So, ayun, nahirapan kami mag-evaluate ng scope nila sa kung magkano ba yung magiging total project cost considering yung lahat na pinasa nilang mga proposal. So, ayun, yun yung isang example na encounter namin na problem. So next po, when choosing suppliers for bulk purchasing, what are the factors that one can consider? Wala idea. Ay, wala kami idea. Actually, kasi yung 8, 9, 10, procurement na to. Kaya, hindi namin, Yung tempo. What do you do to vent out work stress? Ako, eating. hindi. Kapag stress na, syempre lalayo ka sa trabaho mo kasi na-expose ka sa stress. Hindi, umalis ka kung saan ka na-expose sa stress. So, ang ginagawa ko, aalis muna ako sa area ko. And then, lalakad-lakad, ganun. Then, ayun, kapag okay na, di balik ulit. Kami, dun sa office, parang stress eating kami. Ganun. Adi kami sa kape. Kain lang. Tapos music. Music. Oo. Nakakatanggal talaga yan. Yun lang yung ginagawa namin doon. Saka, pwede din kayo makapagkwentuhan, ganun. O kaya, 5 minutes.
Nag-draw muna 5 minutes. Tapos balik ka ulit. Ganun ang ginagawa namin. Sa site kasi mas Mas stress kasi kami dun eh. saka mas maluwag sila. So, maraming pwedeng gawin. So, pag dito sa head office, syempre, ang daming nakatingin. May CCTV pa. Kaya, ayun, controlled kami lahat. Tsaka dun, parang kasi dun sa amin, wala yung boss namin. Baga hiwalay sa amin yung boss namin. Dahil stress lang naman kami pag deadline. End month. Pasahan ng report, lahat nandun. Kasi ginawa mo sa loob ng isang buwan. Yan lang yung stress. At saka kung isa pa, like sa inyo, mag-first job kayo. Kung ano talagang gusto nyo. Advice ko lang ano yung gusto nyo na talagang maging trabaho. Yun yung pasokan nyo para yan. Mahal nyo. Hindi nyo mararamdaman ng stress kung mahal nyo yung trabaho. Yan lang. Yun lang advice ko. Yan. Thank you. Thank you po.